Aabot sa 2 hanggang 3 bilyong piso ang inaasahang maidadagdag sa makukolektang kontribusyon ng Social Security System ngayong taon, ayon kay SSS President and CEO Rolando Makasait. Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel. Thank you sa pag-click ng aking video. Good day po sa lahat ng mga nanonood. Sa mga bagong viewers at napadaan lang, by the way, I'm Tita Eda. Welcome to my channel. Ang channel na maghahatid sa iyo ng dagdag kaalaman tungkol sa government services, bagong mga balita at informative videos na galing sa legit na resources. Mag-subscribe na para updated ka. Makokolektang kontribusyon ng SSS ngayong taon. Kasama sa nakatulong dito ang mataas na kontribusyon sa kanilang programang Pension Booster. Samantala, kabilang naman ang inyong telebisyon ng bayan sa kinilala ng SSS na katuwang nila sa paghahatid ng kanilang programa. Si Rod Lagusad sa sentro ng balita. Aabot sa 2 hanggang 3 bilyong piso ang inaasahang maidadagdag sa makukolektang kontribusyon ng Social Security System ngayong taon, ayon kay SSS President and CEO Rolando Makasait. Dahil ito sa inaasahang 4 na milyong bagong miyembro ng SSS. Anya, nakadagdag tulong dito ang ginawang rebranding sa programang Workers Investment and Savings Program o WISP na ginawang Pension Booster na anya ay mas madaling maunawaan ng tao. Because of our executives who initiated this, indeed po, the response was super positive. As I understand it, dati ho, the deposits for WISP or the pension booster was all about 40 million a month. I think we're hitting over 100 million a month already. Kasabay nito, inaasahan din ng SSS na aabot sa 140 billion pesos ang magiging net income nito ngayong taon. Higit ito sa naunang target ng ahensya na nasa 100 billion pesos. Base sa datos ng SSS as of July, nasa 56.7 billion pesos na ang net income ng SSS, kung saan malaking bahagi nito ang mga kontribusyon ng mga miyembro at maging ang mga investment ng SSS. Para maabot ito, kasama sa ginawa ng ahensya ay ang pagtitipid nito sa gastos sa renta ng kanilang mga opisina sa iba't ibang bahagi ng bansa. So lahat ng branches namin po na nirerentahan namin, nililipat namin, we're moving them to malls and they are all given to us for free. So ang dami ho naming natitipid. Samantala, kasabay ng paggunita ng SSS sa 67th anniversary nito, inilunsad ng ahensya ang kanilang enhanced logo at redesign website. Ayon kay Makasait, ang redesign website ay user-friendly at may dedicated page para sa mga OFW. Habang pinarangalan naman ng SSS sa mga katawang nito sa mga programa ng ahensya. At kasama rito ang PTV bilang Best Media Partner sa Broadcast National Category sa Balikat ng Bayan Awards. Dahil ito sa kontribusyon ng network sa pagbibigay ng mga mahalagang impormasyon sa mga miyembro, pensioners at iba pang stakeholders pagdating sa programa ng ahensya. Personal na tinanggap ni PTV General Manager Toby Nebrida at Ulat Bayan at Rise and Shine Pilipinas Anchor Dayan Kerrer ang naturang pagkilala. It's very important that we are reminded of our mandate to provide adequate, immediate information that helps our people at bahagi ito ng ating mandato na tulungan ang lahat ng mga ahensya ng ating pamahalaan at kasama rito ang ating SSS. Ayon kay Nebrida, magpapatuloy ang suporta ng network sa mga programa ng SSS. Kasama din sa kinilala ng SSS ang iba't ibang collection, disbursement and accredited agents ng ahensya. If sa tingin mo, natulungan ka ng video ko na ito, nakasave ka sa oras mo, you can click yung thanks button at any amount ay malaking help sa pag-grow ng channel ko. Yun lang po muna ang aking update. Sana ay nakatulong na dagdag kaalaman ang aking shinare today. Ang goal ng aking channel ay mag-create ng awareness. Kung ganitong mga topic ang gusto mo, panoorin mo ang mga videos ko na ito. Thanks for watching! Kung may kapamilya, kaibigan o kakilala sa tingin mo ay magiging interesado sa video, please share or tag sila sa comment section. At syempre, if nagustuhan mo ang video, i-like mo na ito at subscribe ka na din.
As always, feel free to write your questions, comments, and opinions respectfully, and continue to be a blessing and stay safe.